How to create GCash account fully verified. Dito gagawa tayo ng GCash account na fully verified. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like and subscribe and hit the notification bell to keep updated sa mga susunod na videos. Pumunta lang sa Play Store at e-type ang GCash at e-download at pagkatapos ma-download, e-install ito. I-open ang GCash app at i-enter ang mobile number na gusto mong gamitin, tapos ay i-tap lang ang next at padadalhan ka ng 6 na digit authentication code o tinatawag na one-time password. Ilagay lang ang OTP at i-tap ang submit. E-register ang personal information. I-tap ang next. Gumawa ng 4-digit password, ilagay at tandaan ito at i-tap ang submit. Ito ang list ng mga valid ID. Kailangan mo mag-selfie. E-review ang iyong personal information at e-tap ang confirm. E-tap ang get verified. Congratulations!